magkano po ba yung pwedeng matanggap na benepisyo ng ating mga miyembro? Okay? So, yung amount of benefit po natin, it's equivalent to 50% ng inyong average monthly salary credit. At yung benefit po ay good for two months. Okay? So, dalawang buwan po namin kayong pagpapensyonin under unemployment benefit. So, paano ba makuha yung average monthly salary credit? So, dalawa po yung formula na ginagamit natin siya. Okay? Yung first formula po, Sum of your last 60 monthly salary credit prior to the semester of contingency, then divided by 60. Okay, so for example, nawalan ng trabaho yung miyembro ngayong June 2024. Ang semester of contingency niya ay January to June 2024. So kailangan nating i-total yung last, last 60 monthly salary credit starting December 2023. So yung last 60 months po ng inyong contribution, i-total natin yan then i-divide natin by 60 para makuha natin yung average monthly salary credit. At yung second formula naman yung total po, sum of all the monthly salary credit from your first up to the month prior to the semester of contingency. And i-divide po natin siya uh, by the number of monthly contributions paid in the same period. Halimbawa, um. Again, nawala ng trabaho yung miyembro ngayong June 2024. Ang semester of contingency po niya ay January to June. So halimbawa, so ang month prior to the semester ay December 2023. So sabihin na lang natin meron kang 200 contribution from your first contribution up to December 2023. I-total natin yung 200 months contribution na yan and then divided by 200. Okay para makuha natin yung average monthly salary credit. So kung alin po ang mataas sa dalawang formula, kung ano po yung mataas na amount na makukuha natin, yun po yung gagamitin natin na average monthly salary credit. So halimbawa, ang nakuha nating average monthly salary credit ay nasa 20,000. So anong pong gagawin natin para makuha natin yung uh, amount of benefit? I-divide by 2 lang natin yan. Okay? divided by 2. So that will be 10,000 per month. Yun po yung magiging benefit ng miyembro natin. So kagaya ng nabanggit ko po kanina, since yung benefit po natin ay good for 2 months, so just multiply it by 2, so 20,000 din po yung makukuha natin. Okay? Again, ang benefit natin, good for 2 months lang siya. Ang prescriptive filing period naman po natin, one year from the date of separation. So baka mamaya may magtanong, halimbawa, po, okay? Nawalan ako ng trabaho for two months, eligible ako. However, hindi ako nag-apply kaagad ng unemployment benefit. So, employed na ako ngayon, okay? On the third month or fourth month, employed na yung miyembro, okay? The question is, pwede pa ba siya mag-apply ng unemployment benefit? Eh, currently employed na siya, okay? Pwedeng, pwede pa po, Okay, as long as all documents, intact po yan yung mga supporting documents sa kakailanganin para makapag-apply siya ng benefit at yung one year na prescriptive filing period hindi pa nagla-lapse. Okay, pwede pa pong i-claim yan. Pwede pa po siyang makapag-apply at matanggap yung kanyang unemployment benefit. Okay, so now let's proceed naman sa limitations. So, <clears throat> may mga limitations tayo para sa unemployment benefit. Kung kagaya ng nabanggit ko po kanina, ang ating unemployment benefit, pwede lamang yung ma-avail ng miyembro once every three years. Okay? So, paano kung nagkaroon ng dalawang contingencies within the same compensable period? So, only the highest benefit shall be paid. Iko-compute natin yung benefit na makukuha niya dun sa dalawang contingencies at kung alin ang mataas sa dalawa, yun po yung makukuha ng ating miyembro and ito po yung mga sumusulid na case okay so ito yung mga cases na kung saan pwedeng i-deduct yung unemployment benefit na natanggap ng miyembro sa kanyang future benefit okay so it can be deducted either in partial or full so di ano mga cases na possible i-deduct yung kanyang unemployment benefit na natanggap sa kanyang future benefit, una kung nagkaroon ng overlapping of benefits. Okay? So, tandaan po natin, hindi natin inaalaw ang overlapping of benefit within the same program. So, kung halimbawa, example na lang natin, yung miyembro, sabihin na lang natin, um, mga anak na siya. Okay? Female member, On the 9th, ano na siya, nasa 9th month na siya ng kanyang pagbubuntis. Unfortunately, nagsara yung pinapasukan niya. So nag-apply po siya ng unemployment benefit. Eligible siya, nakatanggap siya ng unemployment benefit. The following month, nanganak siya. Okay, so nag-overlap ngayon kasi yung benefit na natanggap niya for unemployment benefit, good for two months. Okay, so after a month pa lang, uh, nanganak yung miyembro. So may nag-overlap na one month. So ano mangyayari? Yung maternity benefit, it will be computed in full. Pero yung amount of benefit na nag-overlap, amount of benefit ng unemployment na nag-overlap doon sa maternity benefit, i-deduct po yan. Okay? Then second, when an employee's case ah... Uh, results in reinstatement with back wages or settled unemployment benefit will be deducted from the future benefit. So ito yung mga cases na kung saan po um, yung empleyado, okay? Sabihin na lang natin, um, tinanggal siya sa trabaho ng kanyang employer. Sabihin natin, due to serious misconduct, okay? So, kung baka may, may ano siya may, may, may conflict kasi so, may, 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 conflict between the employee and the employer. So, ang nangyari, um, sinasabi ng employer niya, serious misconduct siya. Okay? So, ang sinasabi naman ng employee, illegal termination. So, ang ginawa niya, nag-apply siya ng unemployment benefit. So, in lieu of the certification, so, nag-execute siya ng affidavit. Yun yung ginamit niya tapos nag-attach siya ng ano pending uh, may, may pending case siya against the sa employer niya. Okay? So yun yung ginamit niya ng mga documents para makapag-apply siya ng unemployment benefit. Nakatanggap po siya ngayon. Okay? So habang habang gumugulong yung sinampa niya na kaso against his employer, his or her employer. So lupa pa yung resolution. So yung resolution ng sinampa niya na kaso ay in favor of the employer. So, parang ba, sinasabi ng doli, uh, valid yung reason ng employer mo, kaya kanya terminate So, paano yung unemployment benefit na nauna nang naibayad sa membro? So, that will be deducted from his or her future benefit. Okay? So, kung halimbawa, baliktad naman, naging resolution, kung ang resolution naman, in favor of the employee naman. Kung in favor of the employee yan, pero, okay, ang sabi ng Dolly, i-reinstate mo siya, okay? Pero may payment of back wages, okay? Reinstatement with payment of back wages. So, kung may payment of back wages, it is as if walang nangyaring separation. Kasi halimbawa, kung 2 months na wala ng trabaho yung miyembro, ang sabi ng Dolly, sabihin na lang natin, um, itong empleyado nito na tinanggal ninyo, i-reinstate mo siya at yung period na hindi siya nakapasok, bayaran mo, Okay? Pinababayaran. So, may payment of back wages. So, again, it is as if walang nangyaring separation kasi may payment of back wages. Kung reinstatement lang, hindi siya babawasan. Okay? So, hindi siya ibabawas sa future benefit. Pero kung may payment of back wages, again, halos walang nangyaring separation siya. Okay? Then, third, with the filing, processing, payment involves misrepresentation, fraud, or false claim, and when the employee is rehired or re employed within the compensable period. Benefit is good for two months. Isang buwan lang siyang nawalan ng trabaho. So since yung benefit na ibinigay ng SSS good for 2 months yan, yung sobrang 1 month po ibabawas yan doon sa kanyang future benefit.